Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming nagagawa ang pag-ibig sa buhay natin. Pwede nitong gawing matalino o bobo ang isang tao. At pwede ring dumating sa punto na maging bulag na tayo sa kasinungalingan ng iba. Ikaw kapuso, handa ka bang magsinungaling para lamang makuha ang pagmamahal ng taong espesyal sa buhay mo? Dear Papa Dudut, hi po pati na rin sa mga kabarangay natin na nakikinig ngayon. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Ivy. 26 years old, taga Iloilo at nagtatrabaho sa paggawaan ng sapatos dito lang din sa amin. Minsan akong nagtrabaho noon sa Maynila at doon ko na-discover ang inyong radio program na Barangay Love Stories. Kaya naman nang magdesisyon akong dumito na lamang sa probinsya namin ay palagi ko nang inaabangan ng inyong mga Facebook Live streaming. 4 pala kaming magkakapatid at ako ang pangalawa, Papa Dudut. Nasa high school ako at college naman si ate nang mamatay si Papa nang dahil sa sakit niya sa atay. At mula noon ay medyo naghirap na ang buhay namin. Huminto sa pag-aaral si ate at nagtrabaho sa Maynila. Nang makatapos naman ako ng high school ay sumunod ako sa kanya na magtrabaho doon. May 2 taon ang lumipas nang magdesisyon si ate na magtrabaho sa abroad para hindi na kami nahihirapan sa pagpapadala ng pera kay nanay sa probinsya. Sa Singapore siya noon pumunta at namasukan na domestic helper. Hindi nagtagal, Papa Dudut, ay niyaya na rin ako ni ate na magtrabaho sa abroad kasi may kilala raw siya na pwedeng makatulong para mapadali ang proseso ng mga papeles ko. Nasa tamang edad naman ako noon kaya naisip ko na pwede na rin siguro yon. Para kahit papaano ay mas gumaan pa ang buhay ni nanay. Sumang-ayon ako sa plano ni ate kaya lang ay hindi naman kami magkasama dahil sa isang factory sa Taiwan ako na ipasok ng agency. Ayos na rin kasi at least hindi ako nahirapan na makaalis tapos legal pa ang naging proseso ng pag-alis ko, Papa Dudut. Kumusta po si Bunso, Mama? Mas maayos na ang pakiramdam niya ngayon. Hindi na po ba siya sinisikmura? Hindi na mula nung mapacheck up ko siya kahapon. Binigyan na kasi siya ng doktor ng gamot para hindi lumala yung ulcer niya. Ay, puti naman at hindi na lumala pa ang pagsakit ng sikmura niya. Pagsabihan niyo nga po siya, huwag makiuso sa diet-diet na ginagawa ng mga kaibigan niya. Naku, yan din nga ang sinabi ko sa kanya mismo nung makauwi kami dito sa bahay na hindi naman niya kailangang mag-diet kasi hindi naman siya mataba. Palibhasa kasi nagdadalaga na ang kapatid mo kaya nakikisabay sa uso. Baka ang ibig niyong sabihin, nagdadalaga na kaya nagiging maarte sa katawan. Aba, yung ibang tao nga wala na halos makain tapos siya, hindi niya kakainin yung mga pagkain na meron dyan sa bahay? Baka gusto niya bawasan natin ang school allowance niya para hindi siya makabili ng pabango o makeup niya. Hayaan mo na yung kapatid mo at napagsabihan ko na rin naman siya. Ikaw ba, Ivy? Kumusta ka naman dyan sa Taiwan? Okay naman po, Mama. Okay, pero parang malungkot yung boses mo ah. May problema ka ba? Wala naman po. Namimiss ko lang po kayo kaya bigla akong nakaramdam ng lungkot ngayon. Miss ka na rin namin ng mga kapatid mo. Lalo na yung mahihigpit na yakap mo sa akin. Bakit po umiiyak na kayo, Mama? Pati po tuloy ako naiiyak na rin dito. Pasensya ka na, Ivy, ha? Naisip ko lang kasi na kung hindi maagang nawala ang papa ninyo, hindi nyo nakakailanganin na umalis ng ate mo at magtrabaho sa malayo. Hindi kayo magsasakripisyo para sa amin ng mga kapatid nyo. Ganun po talaga ang buhay. May mga pangyayari na hindi natin kayang kontrolin o baguhin. At wala tayong ibang magagawa
kung hindi ang sumunod sa agos ng buhay kahit gaano pa yun kabigat para sa atin. Kasi ang mahalaga naman, kahit magkakalayo tayo ngayon, alam ko na kasama kami ni ate palagi sa mga dasal nyo. Ay, syempre naman. Hindi talaga kayo nawawala sa mga dasal ko gabi-gabi. At malaking tulong na po yun para mapanatag ang loob namin ni ate. Sige na po mama, patapos na rin po yung lunch break ko. Ingat po kayo dyan palagi ah. Love you. Bye po. Oy siya, babay na din anak. Love you too. Ang hirap naman magpigil ng luha kapag kausap ko na si mama. Uy, Ivy. Ayos ka lang? Oo. Bakit ka umiiyak? Oh, itong tissue. Kunin mo. Salamat Kelvin ha. Ang totoo, kausap ko kasi si mama kanina at medyo nagkadramahan kami. Nagpipigil nga ako ng iyak habang ka-video call ko siya eh. Kaya eto ngayon, nagwawala tong mga luha ko. Ganyan talaga kasi nga bago ka pa lang dito sa Taiwan. Homesick ka sa tuwing makakausap mo sila. Kasi mas mararamdaman mo rin kung gaano mo sila kamiss. Ikaw ba? Hindi mo ba namimiss ang pamilya mo sa Pilipinas? Siyempre namimiss ko sila lalo na yung mga kapatid ko. Pero iniisip ko na lang na sila rin naman ang dahilan kung bakit ako nandito ngayon eh. Nagsasakripisyo ako para sa kanila at para sa magandang kinabukasan nila. Ginagawa ko yun dahil mahal na mahal ko sila. Kaya yun na lang din ang isipin mo. Ginagawa mo ang magtrabaho sa malayo para sa mga taong mahal mo. Papa Dudut, hindi pala talaga madali ang maging OFW. Close kasi talaga ako kay mama, ate at sa dalawa ko pang kapatid. Noong nagtrabaho po ako sa Maynila noon, kapag nami-miss ko na sina mama ay kagad po akong umuuwi ng Iloilo para makita at mayakap sila. Nagugulat na nga lang si mama kapag napagbubuksan niya ako ng pinto ng bahay at kaagad namang napapawi ang lungkot ko kapag nayakap ko na sila ng mga kapatid ko. Papadudot ang katrabaho ko pong si Kelvin ang madalas kong nakakausap kapag inaatake po ako ng pagka-homesick. Magaling kasi siyang magpagaan ng loob. Dahil na rin siguro sa matagal na rin siyang nagtatrabaho sa Taiwan at siya rin ang naging madalas kong kasama sa tuwing wala kaming pasok sa trabaho. Sinasamahan niya akong pasyalan ng iba't ibang magagandang lugar sa Taiwan, pati na ang masasarap na mga kainan doon. At hindi nga nagtagal ay nahulog ang loob ko sa kanya hanggang sa magkaroon na kami ng relasyon, Papa Dudut. Oo nga, gipit lang talaga ako ngayon. Pasensya ka na kung yun lang ang napadala ko sa'yo. Basta Kelvin, babawi na lang nandito ako ka ng na pala sa overtime sa mga kantin. susunod na araw. Akala ko nasa... Ay, sorry, may kausap ka pala sa cellphone Oo, sige na. mo. Kakain na ako ng tanghalian. Tawagan na lang kita ulit mamaya, ha? Bye. Ivy, sorry hindi na ako nakapagpaalam sa'yo kanina. Dumiretso lunch break na ako. Ayos lang kasi halos magkasunod lang din naman yata tayong dumating dito sa kantin. Sino pala yung kausap mo? Ano lang, yung kapatid ko. Malapit na raw kasi yung enrollment nila kaya ayun, pinapaalala niya lang sa akin na kailangan ko raw dagdagan yung padala kong pera sa kanila. Sino naman sa mga kapatid mo yung tumawag sa'yo? Yung sumunod sa'yo? O yung mas bata pa? Yung sumunod sa akin. Kasi nasa college na siya ngayon eh. Di ba? Hindi ko alam kasi wala ka naman masyadong kinukwento tungkol sa kanila. Hindi rin naman natin kasi sila kailangan pag-usapan masyado. Ano nga palang niluto mong ulam para sa lunch natin ngayon? Sinigang na baboy sa katortang talong. Eto, ilalagay ko na dito sa lamesa natin ang mga baunan ko. Wow! Ang sarap naman ng binaon mong pagkain. Alam ko kasi na namimiss mo na yung ganyang pagkain. Kaya gumising talaga ako na maaga kanina para makapagluto. Salamat Ivy Mapaparami na naman ako ng kanin nito. Sa susunod, ikaw naman ang ipagluluto ko. Promise yan Oh, kumain ka lang muna ng kumain. Napansin ko rin kasi na parang nangangayayat ka na. Talaga ba? Baka dahil sa kaka-overtime ko to. Siguro nga. Ang sipag mo naman kasi masyado eh.
Kelvin, matanong ko lang. Kailan mo ako ipapakilala sa pamilya mo? Bakit parang masyado ka namang nagulat sa sinabi ko? Oh, etong baso ng tubig oh. Minom ka muna. Sorry. Salamat. Ano ulit yung tanong mo? Kung kailan mo ako ipapakilala sa pamilya mo? Kailangan pa ba yun? Oo naman. Siyempre. Pwera na lang kung hindi ka pala seryoso sa akin. Ivy, alam mo naman kung gaano ako kaseryoso sa relasyon natin, di ba? Nung una pa lang kitang makita, gusto na talaga kita. At kagaya mo, seryoso ako sa kung ano man ang namamagitan sa ating dalawa. Kung totoo yung sinasabi mo, bakit hindi mo pa ako ipakilala sa pamilya mo? O kahit sa parents mo man lang muna? Kasi nga, masyado pang maaga para isipin natin ang mga bagay na tungkol dyan. May tiwala ka naman sa akin, di ba? Oo, meron. Oh, yun naman pala eh. Basta i-enjoy na muna natin yung mga oras na magkasama tayo dito sa Taiwan. Promise, kapag umuwi na tayo ng Pilipinas, ipapakilala kita agad sa buong angkan namin. Papadudot mag-iisang taon na ang relasyon namin ni Kelvin nang magdesisyon kaming magsama na sa iisang bahay. Sa kanya nang galing ang ideya na yon para daw pareho kaming makatipid sa mga gastusin. Wala namang naging problema sa akin dahil ramdam ko na seryoso naman si Kelvin sa relasyon naming dalawa. Sigurado ako na mahal niya ako kahit na hindi niya pa ako pinapakilala sa pamilya niya. Pinaparamdam niya yon sa iba't ibang paraan na alam niya. Si Kelvin naman ay kilala na siya ni na mama at ng mga kapatid ko. Pinakilala ko siya ng maka-video call ko ang pamilya ko at wala naman silang pinakita na pagtutol sa pakikipagrelasyon ko kay Kelvin. Bago rin kami nagsama ni Kelvin sa isang bahay ay pinaalam ko yon kay mama at kay ate Papa Dudut. Sinabi nila na sa tamang edad na raw ako at kaya ko na raw mag-decide para sa sarili ko. Pinaalala lamang nila sa akin na kapag may isang beses na sinaktan ako ni Kelvin ay huwag na raw akong magdalawang isip na iwanan ng boyfriend ko. Huwag na huwag ko raw gagawing kawawa ang sarili ko para lamang sa relasyon namin ng lalaking mahal ko. At palagi rin nilang pinapaalala na mas piliin at mahalin ko pa rin ang sarili ko kesa sa ibang tao. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot dumaan pa ang ilang buwan hanggang sa hindi ko napansin na halos 2 taon na pala ang relasyon namin ni Kelvin. Pero ni minsan ay hindi niya pa ako pinakilala sa pamilya niya kahit sa tawag o video call lang. Palagi niyang sinasabi na busy ang mga ito at walang oras na makausap ako. Sinabi din niya na mas okay kung makilala ako ng pamilya niya kapag nakauwi na kami ng Pilipinas. Nung una ay palagi ko siyang kinukulit na ipakilala ko kahit man lang sa magulang muna niya. Pero hindi pa rin siya pumayag kasi nga masyadong abala mga ito para pagtuunan pa ako ng pansin. Ayaw niya rin daw na mag-isip ang mga magulang niya na may kalokohan na siyang ginagawa sa Taiwan. Ilang buwan pa ang lumipas nang magdalang tao ako, Papa Dudut. Kinabahan talaga ako kasi hindi ko alam kung papaano ko yon sasabihin sa pamilya ko. At hindi rin ako sigurado kung matatanggap ba ni Kelvin ang magiging anak namin. Pareho kasi kaming may responsibilidad na dinadala sa pamilya. Kaya ang kinakatakot ko noon, paano kung hindi pa siya handa na maging ama ng dinadala kong bata sa sinapupunan ko, Papa Dudut. Grabe! Ang sarap naman ng beef noodle soup dito, Ivy. Halata nga, kasi pang-4 na order mo na yung kinakain mo ngayon. Pang-4 ko na ba to? Akala ko pangalawa pa lang eh. Pang-4 mo na yan at mukhang makakalima ka pa. Kasi paubos na yung kinakain mo ngayon. Mukhang posibleng mangyari yan kasi ang sarap talaga ng beef noodle soup nila dito. Alam mo ba na ilang taon na ako nagtatrabaho dito sa Taiwan? Pero ito yung unang beses na nakakain ako dito sa restaurant na to. Talaga?
kahit na malapit lang to dun sa dating apartment na tinutuluyan mo? Oo. Medyo tago kasi yung spot na to kaya hindi ko masyadong napapansin. Sa bagay, tama ka dyan na hindi masyadong pansinin ng restaurant na to. Narecommend lang din naman sa akin to ng isang katrabaho natin. Akala ko nga napuntahan mo na to dati. Naku, hindi pa talaga, maniwala ka. Pero mukhang mapapadalas na ang pagde-date natin dito kasi nga, ang sarap talaga ng mga pagkain nila. Ano palang meron ngayon? Bigla mo ako niyaya na kumain tayo sa labas. Hindi mo naman birthday. At mas lalong hindi ko birthday ngayon. Tapos hindi rin naman natin monthsary. Kaya nagtaka talaga ako kanina nung yayain mo akong kumain sa labas pagkatapos ko maglaban ng mga damit natin. Wala lang. Namiss ko lang kasi yung mga ganitong date natin. Palagi ka kasing nag-overtime sa trabaho kaya hindi na tayo madalas na nakakapag-date. Sorry Ivy ha. Alam mo naman na pasukan kaya medyo dumodoble kahit ako ngayon. Okay lang. Naiintindihan ko kasi may mga kapatid din naman akong nag-aaral pa rin hanggang ngayon. Sadyang mas masipag ka lang talagang kumayod kesa sa akin. Hindi naman ako mas masipag sa'yo, pareho lang tayo. Nagkataon lang na meron talaga akong kailangan habulin na ipadala. Pero mabalik tayo, ano bang meron? Bigla kang nagyayang lumabas tayo, nanlibre ka pa. Siguro may gusto kang sabihin sa akin pero nahihiya ka lang, no? Oo, meron nga. Kelvin, seryoso ka na ba talaga sa akin? Ha? Ano bang klaseng tanong yan? Hindi mo ba kayang sagutin na lang yun ng diretso? Ay, okay, sige. Seryoso na. Oh, hahawakan ko muna itong mga kamay mo bago ko sagutin yung tanong mo. Mahal kita. At seryoso ako sa'yo, Ivy. Talaga? Oo nga. 2 taon na tayo. Tapos iisipin mo pa na nakikipaglaro lang ako sa'yo? Ganito na lang. Ano bang gusto mong sabihin ko? Para maniwala ka na hindi lang to playtime para sa akin. Gusto kong marinig mula sa'yo na pananagutan mo ang magiging anak natin. Siyempre naman, pananagutan ko yan kasi matagal ko na rin. Teka sandali. Tama ba yung narinig ko? Oo, hindi ka nagkakamali. Sinabi ko na magkakaanak na tayong dalawa, Kelvin. Ibig sabihin, buntis ka? Buntis ka talaga, Ivy? Oo nga. Eto, tignan mo tong cellphone ko. Kinunan ko ng picture yung 2 pregnancy test kit kanina na ginamit ko sa apartment habang naglalaba ka. Hindi yan downloaded picture ha, kasi kita mo naman sa background na kinunan ko yung litrato sa loob ng kwarto natin. Gusto lang kitang sorpresahin kaya hindi ko kaagad sinabi sa'yo kanina. Tingnan mo. Ito. Oh, bakit hindi ka makapagsalita dyan? Tapos nakatitig ka lang sa screen ng cellphone ko. Hindi ka ba natutuwa na magkakaanak na tayo? Natutuwa, syempre. Medyo nagulat lang ako kasi, di ba alam mo naman na pareho tayong nag-iingat. Oo nga, pero hindi naman na siguro nakapagtataka. Kasi may mga oras na hindi ka nakakapag-condom kapag nagsisex tayo. Lalo na kapag nakakainom ka ng alak. Ay, mukhang hindi pala good news para sa'yo tong sinabi ko. Ano ka ba, Ivy? Huwag ka nga mag-isip ng ganyan. Magandang balita yan para sa akin kasi gusto ko rin naman na magkaanak tayo Nagulat lang talaga ako pero hindi ibig sabihin nun hindi ako masaya ngayon. Ivy, kung alam mo lang kung gaano kasaya tong puso ko kasi nga sa wakas natupad na yung isa sa mga pangarap ko. Ang maging nanay ka ng magiging anak ko. Papadudot nakita ko ang pagkagulat sa mukha ng partner kong si Kelvin nang sabihin ko sa kanya ang tungkol sa pagbubuntis ko. Inaasahan ko na rin yon kasi kahit naman ako ay nagulat at natakot nang makita ko ang resulta sa ginamit kong pregnancy test kit. Kahit nagsasama na kaming dalawa sa isang bahay, sinubukan naman naming mag-ingat sa tuwing may mangyayari sa amin para hindi ako mabuntis. Pero naisip ko noon, siguro ay oras na rin para makapagsimula kami ng bagong stage ng relasyon at buhay namin ni Kelvin. Nangako naman siya na hindi niya kami pababayaan ng magiging anak namin. Sinabi din niya na matagal niya ng pangarap na maging tatay at masaya siya na ako ang magiging nanay ng unang anak niya.
Simula raw kasi nang maging kami ay wala na siyang ibang nakitang babae na gusto niyang makasama sa panghabang buhay. Ako lang yon at pangarap niya raw na mabuo kami bilang isang pamilya balang araw. Nakauwi na rin sa wakas. Oo nga eh. Mas matagal pa yung pinili at biniyahe natin kumpara sa check-up mo dun sa OB mo. Gusto mo ng juice, Ivy? Kahit tubig na lang okay na sa akin. Okay, sige. Kukuha kita sa ref. Dami na rin kasing pasyente dun sa klinik ni doktora. Pero mabuti na lang at mabilis din tayong natapos sa ginawa niyang pag-check up sa akin at dito kay baby. Tapos ang bait pa ni doktora. Kaya parang ang bilis lang ng oras habang kausap ko siya kanina. Ang sabi ng mga katrabaho natin na nagrekomenda sa kanya, mabait daw talaga yung si doktora. Siguro kasi dahil Pinoy din siya. Ayun nga lang, medyo malayo talaga yung clinic niya kaya ang tagal din nung naging biyahe natin. Sinabi mo pa, dun talaga ako sa biyahe natin napagod. Ito yung tubig mo, Ivy, oh. Salamat. Kanina pa rin talaga ako nauuhaw eh. Halata nga kasi naubos mo yung 1 litrong tubig na baon natin kanina. Sorry na, ang init kasi sa labas kaya nauhaw kami ni baby. Uy, oo nga pala Kelvin. Nang lumabas ka saglit kanina habang magkausap kami ni doktora, tinanong niya ako kung kailan ba daw natin planong magpakasal. Magpakasal? Eh kasi 'di ba mas mahirap i-process ang pagpapalit ng apelyido ng anak natin kung sakaling naipanganak ko siya nang hindi pa tayo kasal. Yun din ang sinabi ni doktora kanina. Kaya ang sagot ko na lang sa kanya, magpapakasal tayo bago ako manganak. Ivy, dati pa nating napag-usapan to, di ba? Mas maraming tayong dapat na i-prioritize kesa sa kasal na yan. Tulad ng vitamins yun ni baby, mga gamit ni baby at iba pang mga gastusin. Hindi pa nga kompleto yung ipon natin para sa panganganak mo eh. Alam ko naman yun. Gusto ko lang na marinig mula sa'yo na napapakasalan mo rin ako. Oo naman, darating din tayo dun, pakakasalan din kita. Pero ang isipin muna natin ngayon yung tungkol kay baby. Alam mo, excited na talaga ako malaman kung ano yung gender ng baby natin eh. Ako rin excited na. Nakaka-excite din kung ano yung papangalan natin sa kanya kung sakaling babae o lalaki siya. Kelvin, alam mo, naisip ko na mas okay siguro kung tanungin din natin ang mga magulang mo tungkol dyan. Ha? Bakit naman bigla silang napasok sa usapan? Bigla lang din kasi silang pumasok sa isip ko na baka may maibigay sila na maganda o gwapong pangalan para sa magiging anak natin. Hindi mo pa rin ba pinapaalam sa kanila na magkakaroon na sila ng apo sa'yo? Eh, hindi pa. Kasi hindi pa naman kailangan eh. Anong ibig mong sabihin hindi pa kailangan? Kelvin, karapatan nilang malaman ang tungkol dito sa pinagbubuntis ko. Malalaman din naman nila yan, pero hindi pa muna ngayon. Eh bakit nga hindi pa pwede ngayon? Pag-uusapan na naman ba natin to, Ivy? Sinabi ko naman na sa'yo yung dahilan, di ba? Ayoko munang ipaalam sa kanila ang tungkol sa'yo kasi alam ko na magagalit sila. Tsaka Ivy, pag sinabi ko, baka isipin nila nahihinto na ako sa pagsuporta sa pag-aaral ng mga kapatid ko dahil nga magkakaanak na tayo. Kelvin, nasa tamang edad ka na. Sigurado naman ako na maiintindihan nilang sitwasyon natin ngayon. Ikaw ang hindi makaintindi sa akin, Ivy. Hindi mo kasi kilala ang pamilya ko. Ay, mabuti pa. Lalabas na muna ako. Titingin lang ako ng pwedeng mabili na pagkain para hindi ka na mapagod magluto mamaya. Papadudod para sa akin ay hindi maliit na bagay yung makilala ko ang pamilya ni Kelvin. Kilala na siya ng buong pamilya ko at alam na rin ni na mama ang tungkol sa pinagbubuntis ko noon. Kaya alam ko na dapat na rin naming ipaalam yon sa side ng partner ko. Kaya lang, hindi pa nga raw siya handa na ipaalam sa mga magulang niya na magkakaapo na ang mga ito sa kanya. Hindi pa siya handa na makita ang magiging reaksyon ng mga ito kapag nakilala ako bilang live-in partner niya at kapag nalaman din na buntis na ako. Breadwinner kasi si Kelvin ang pamilya nila Papadudot at ang kwento niya sa akin ay 5 silang magkakapatid at siya ang panganay. Lahat ng mga kapatid niya ay nag-aaral pa. Ang tatay niya ay nagtatrabaho bilang pedicab driver at nasa bahay lang ang nanay niya. Kaya naman
halos lahat ng kinikita niya sa trabaho ay pinapadala niya talaga sa pamilya niya. At dahil nga sa buntis na ako noon ay panayang overtime niya sa trabaho para madagdagan ang kinikita niyang pera. At hindi mapansin ng mga magulang niya na bawas na ang pinapadala niyang pera sa Pilipinas. Lahat ng yun ay ginawa niya, Papa Dudut, para umano sa pamilya niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi naman kasi naging sensitive ang pagbubuntis ko kaya nakapagtrabaho pa rin ako ng maayos. Ang dami nga ring natuwa sa mga katrabaho namin nang malaman nila na magkakaanak na kami ni Kelvin. Panay din ang bigay nila sa akin ng masusustansyang pagkain at excited na sila sa magiging anak ko. 4 na buwan na akong buntis nang sabay na matapos ang kontrata namin sa trabaho ni Kelvin. Nag-decide kami na sabay na ring umuwi ng Pilipinas habang inaayos nga ang pag-renew ng kontrata namin. Doon muna kami umuwi sa bahay namin ni na mama sa Iloilo para mabantayan niya rin ang pagbubuntis ko. At nang formal na siyang makilala ni na mama ay nagustuhan na rin siya nito dahil magalang daw si Kelvin at mabait na kausap. Bonus pa na mahusay magluto si Kelvin at sa unang araw niya sa bahay, siyang nagluto ng para sa dinner namin. Kaya naman nakuha kaagad ng partner ko ang loob at boto ni mama. Pero habang tumatagal, may napapansin si mama sa kanya na hindi kaagad nito sinabi sa akin, Papa Dudut. Ilang araw kang mawawala dito sa bahay. Siguro mga 2 o 3 araw lang. Bakit parang ang tagal naman? Saglit lang yun, Ivy. May aasikasuhin lang ako sandali tungkol dun sa negosyong sinabi ko sa'yo na gusto naming simulan. Bakit kasi hindi mo na lang ako pasamahin? Kasi nga baka mapagod ka pa. Eh di ba ang sabi mo, dun lang naman sa may Bacolod pupunta? Malapit lang naman yun dito sa Iloilo kaya isama mo na ako. Ivy, wag ka nang makulit. Ayoko lang naman talaga na matagtag at mapagod kayo ni baby sa biyahe. Hindi lang naman kasi ako sanay na hindi ka nakasama. Isipin mo na lang na para sa inyo ng anak natin tong mga nilalakad ko ngayon. Tsaka babalik din naman ako agad eh. Okay, wala rin naman akong magagawa. O paano? Alis na ako ha. Pasuyo na lang ng ilang mga gamit ko, ikaw na lang mag-ayos ng mga naiwan ko ha. Alis na ako. I love you. I love you too. Ingat ka, Kelvin. Ay, bitbitin ko na nga lang muna tong mga damit na hindi sinama ni Kelvin sa bag niya. Ivy, ito na yung mga damit yun ni Kelvin na sinilong ko mula sa sinampay sa labas kanina. O ito, ilalapag ko na mga ito dito ha. Tiniklop ko na rin ng maayos ang mga yan. Salamat po, Mama. Isasama ko na rin po yan dito sa mga inayos kong damit ni Kelvin. Saan pala pupunta ang asawa mo? Nakasalubong ko pa siya bago ako pumasok na makuha ko yung mga tuyong damit ah. Sa Bacolod daw po. Sino naman ang pupuntahan niya doon? Yung mga magulang at kapatid niya ba? Hindi po, yung negosyo raw po na plano niyang buksan kasama ang 2 pinsan niya. Ah, ganun ba? Bakit parang ang laki naman yata ng bag na dala niya? Mga 2 o 3 araw daw po kasi siyang mawawala dito sa bahay. Ganon katagal para lang sa pag-aasikaso ng isang negosyo? Opo, yun po ang sabi ni Kelvin. Ivy, nakilala mo na ba ang pamilya ng lalaking yan? Ang totoo, hindi pa po, Mama. Kasi ang sabi niya, hindi pa handa ang mga magulang niya na magkaroon ng panibagong responsibilidad si Kelvin. Bakit naman pumayag ka na hindi malaman ng magulang niyang tungkol sa pagbubuntis mo? Matagal ko na rin po siyang kinukumbinse na sabihin sa pamilya niya ang tungkol sa sitwasyon naming 2. Kaya lang, nag-aaway lang po kami kaya hindi ko na po siya pinipilit. Alam mo, sa totoo lang, nagdududa ako dyan kay Kelvin. Bakit naman, Mama? Kakaiba na kasi ang mga ikinikilos niya. Para bang hindi na normal. Ivy, malakas talaga ang pakiramdam ko na may ibang babae ang asawa mo.
Minsan kasi, nagising ako ng madaling araw para uminom ng tubig. Nakita ko yan na nasa may likod ng bahay habang may kausap sa cellphone niya. Sobrang hina nga lang ng boses niya kaya hindi ko narinig kung ano ba yung pinag-uusapan nila ng katawagan niya. Pati nga ang kapatid mo, sinasabi rin na minsan niyang nakita na may ka-video call na babae yang si Kelvin. Mama, hindi naman po ibig sabihin ng mga nakita o narinig nyo, niloloko na agad ako ng asawa ko. Baka po kapatid o nanay niya lang ang kausap niya. Basta. Iba pa rin ang kutob ko sa kanya. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka masyadong magpapaniwala sa mga sinasabi niya. Dahil baka mamaya, may ibang babae na pala talaga siyang kinalolokohan. Papa Dudut, hindi lang naman si Mama ang may kakaibang nararamdamang kutob tungkol sa live-in partner ko na si Kelvin. Matagal ko nang napapansin noon ang mga kakaibang kinikilos niya. Yung mga kinakausap niya sa tawag habang mahina ang boses niya na parabang ayaw iparinig sa akin ang mga sinasabi niya. Tapos dumagdag pa yung pag-alis-alis niya sa bahay namin tuwing Sabado, tapos ay uuwi siya ng Lunes o Martes na ng gabi. Ang sabi niya noong una ay may inaasikaso daw siya na negosyo na malapit lang sa lugar namin. Tapos nagbago ang dahilan niya at sinabi niya na tungkol naman daw sa pag-renew ng kontrata sa trabaho sa Taiwan ang pinagkakaabalahan niya. Kaya ilang araw siyang nawawala. Hindi ko alam kung parte lamang ba yon ng pagbubuntis ko ang kutob ko na nararamdaman ng mga oras na yon. Dumagdag pa ang mga napapansin ni Mama sa kanya pati na rin ang mga kapatid ko. Alam daw nila na may tinatago si Kelvin na bagay na dapat kong malaman noon. Saan ka na naman pupunta, Kelvin? Nagpaalam na ako sa'yo kagabi na may lakad ako Nagpaalam ka nga na may lakad ka, pero hindi mo naman sinabi kung saan ka pupunta. Ang laki na naman ng bag na dala mo Mukhang ilang araw ka na namang mawawala. Hindi naman masyadong matagal, mga 2 araw lang. Babalik din agad ako. Yan naman ang palagi mong sinasabi O eto, Oh, ano to? listahan niya ng mga requirements para sa kasal. Pinapaasikaso na sa atin ni Mama para daw… Ivy, ano na naman to? Akala ko ba nag-usap na tayo tungkol dito? Hindi pa tayo pwedeng magpakasal kasi nga dagdag gastos lang yan para sa atin. Hindi naman bonggang kasalan ang kailangan natin. Simple lang naman ang gusto ko kaya hindi tayo gagastos ng malaki para dyan. Pero hindi nga yan ang priority natin. Bakit ba hindi mo maintindihan yun? Hindi ba talaga priority tong kasal o ayaw mo lang akong pakasalan? Ay, mabuti pa umalis na ako. Kasi sigurado ako pag-aawayan na naman natin to Hindi ka aalis dahil pag-uusapan natin ang tungkol sa magiging kasal nating dalawa, Kelvin. Sa ibang araw na natin pag-usapan to. Kailangan ko na umalis. Saan ka ba talaga pupunta at parang nagmamadali ka masyado? Doon nga sa pinsan ko. Kailangan lang namin pag-usapan yung tungkol sa negosyo namin. Ilang beses ko ba kailangan sabihin sa'yo? Paulit-ulit na Sa bahay ng pinsan mo o sa babae mo? Wala akong ibang babae, Ivy. Saan mo ba napupulot yung mga sinasabi mo? Aminin mo na lang kasi na doon ka sa bahay ng kabit mo pumupunta tuwing umaalis ka dito. Mali ang iniisip mo. Hindi totoo yan. Talaga? Hindi mo ako niloloko? Wala ka talagang ibang babae na pinupuntahan? Wala kang kabit, Kelvin? Ano? Sabihin mo! Aminin mo na yung kabit mo talaga ang pinupuntahan mo. Umamin ka na! O sige! Gusto mo talaga malaman yung totoo? Sige, aminin ko na. Wala akong kabit. Pero may asawa ako. At ang asawa ko ang palagi kong pinupuntahan tuwing aalis ako dito sa bahay nyo. Ano? May asawa ka na? Ang ibig sabihin, kasal ka na sa ibang babae? Oo. Kasal na ako sa kanya. May 4 na anak kami. Hindi totoo yung sinabi ko sa'yo na naghihirap yung mga magulang ko at ako nagpapaaral sa mga kapatid ko. Matagal na akong ulila. Pero maniwala ka sa akin, Ivy. Kahit kasal na ako, ikaw pa rin ang… Sinungaling ka! Niloko mo ako! Ivy, sorry. Naipit lang naman ako sa sitwasyon Anong lansing sitwasyon ang ibig mong sabihin, Kelvin? Kasi nung unang araw na nakita kita,
Sobrang nagkagusto kagad ako sa'yo. Hanggang sa tuluyan na kitang minahal kaya natakot ako na sabihin sa'yo yung totoo. Kasi ayoko mawala ka sa akin, Ivy. Kaya ginawa mo na lang akong kabit mo at isinabay mo sa asawa mo, ganon? Napakahayop ng ugali mo, Kelvin! Napakasinungaling mo! Napakasawa mo! Ivy, sorry. Sorry talaga. Minahal naman talaga kita eh. Patawarin mo ko. Gusto mong umalis, di ba? Oh! Ayan! Ayan ang mga gamit mo! Umalis ka na dito sa bahay namin! Dalhin mo na lahat ng mga gamit mo! At huwag ka nang babalik! Ivy, please. Huwag mo namang gawin sa akin to. Totoo yung nararamdaman ko para sa'yo. Tsaka totoo rin yung bala ko na iwan yung asawa ko. Hindi ko lang talaga kaya sa ngayon. Iiwan ko naman talaga siya para sa'yo eh. Kasi ikaw talaga yung mahal ko. Ikaw talaga yung gusto kong makasama. Kayo na magiging anak natin. Hindi mo siya iiwanan, Kelvin. Ivy! Babalik ka sa kanya. O kung gusto mo talaga siyang iwanan, sige, bahala ka. Wala na akong pakialam. Pero itong tatandaan mo, kahit ano pang gawin o sabihin mo, hindi ka na makakabalik pa sa buhay ko. Kaya umalis ka na dahil ayoko nang makita yung hayop na pagmumukha mo. Siguro nga papadudod sa umpisa pa lang ay alam ko nang niloloko ako ni Kelvin. Pero dininay ko lamang yon sa sarili ko. Kumbaga ako mismo ay niloko ko rin ang sarili ko. Nagbulag-bulagan ako sa posibilidad na matagal nang may ibang babayang partner ko na si Kelvin. Kasi ayoko mawala siya sa akin lalo na nang ipagbuntis ko ang anak namin. Sinakyan ko na lamang ang lahat ng mga sinabi niya tungkol sa pamilya niya na ayaw niyang ipakilala sa akin. Pero hindi ko naman inaasahan na grabe pala ang kasinungalingan na ginagawa niya. Ginawa niya akong kabit ng mahigit 2 taon. Kaya pala sa tuwing bubuksan ko ang topic na tungkol sa kasal, nakikita ko noon ang bahagyang pamumutla at kaba sa mukha niya. Kasi alam niya na kahit kailan ay hindi niya ako magagawang pakasalan. Ang malala pa doon ay ang mga nalaman ko na tungkol sa pagiging bulag ng asawa niya kaya hindi niya kaagad ito maiwan-iwan dahil na rin sa awang nararamdaman niya. Tapos kasama pa nila sa bahay nila ang nanay ng asawa niya na putol na ang mga paa dahil sa sakit nitong diabetes. Ang negosyo rin na palagi niyang dinadahilan ay ang malaki palang pagkakautang niya para sa ginamit niyang pera na pag-abroad noon. May mga death threat na rin siyang natatanggap dahil sa malaking pagkakautang niya na pilit niyang hinahanapan ng solusyon. Kaya pala siya todo kong kumayod sa pagtatrabaho noong nasa Taiwan pa kami dahil solo lahat ni Kelvin ang responsibilidad. Kasama na ang sariling pamilya ng asawa niya at lahat yon ay nagawa niyang aminin sa akin. Papadudot kahit na ilang beses pang sabihin sa akin ni Kelvin na ako ang mahal niya. Hindi ko na kaya pang palampasin ang mga nalaman ko tungkol sa kanya. Alam ko sa sarili ko na oras na para bumitaw ako sa kanya. Masyado ko nang binaba ang sarili ko para sa pagmamahal na nararamdaman ko para sa kanya. Masyado na akong nagpakabulag at bingi para lamang hindi siya mawala sa akin. At hindi ko deserve na masaktan ng paulit-ulit nang dahil lamang sa isang manloloko na kagaya ni Kelvin. Kaya naman kahit na ilang beses pang nagmakaawa sa akin si Kelvin ang araw na yon ay hindi ko na siya pinatawad pa. Niyakap niya ako, lumuhod siya at walang tigil sa pagiyak habang paulit-ulit na humihingi ng tawad. Pero naging matigas na ako at sinabi ko na tuluyan na lamang kaming maghiwalay. Na ayoko na at hindi ko na kaya pang ipagpatuloy ang relasyon namin. Tama na yung mahigit na 2 taon na niloko niya ako. Kaya naman sinabi ko sa kanya na tumuloy na siyang umalis sa bahay namin at huwag na siyang babalik pa. Dahil hindi ko na siya gustong makita o makasama. Pinagbantaan ko rin siya na kapag bumalik siya sa bahay namin ay isusumbong ko siya sa asawa niya ang ginawa niyang panloloko sa aming dalawa. Sa huli, papadudot,
Sinunod din po ni Kelvin ang gusto kong mangyari. Umalis siya sa bahay at mula noon ay hindi ko na siya nakita pa kahit pa ng mga anak ako. Ngayon ay single mother ako pero kahit kasama ko naman si mama at ang mga kapatid ko sa pagpapalaki sa anak ko na 5 years old na. Hindi pa naman siya nagtatanong tungkol sa papa niya pero sa oras na mangyari yon, sasabihin ko sa kanya na patay na ito dahil yun naman ang totoo para sa akin. Matagal nang patay si Kelvin sa puso ko pati na rin sa buhay ko. Dito ko na rin po tinatapos ang sulat ko, Papa Dudut, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ivy. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan kahit mabuti ang intensyon natin, ay meron pa rin tayong makikilalang tao na masama ang hangarin. At kahit na anong iwas ang ating gawin ay para silang kabuting susulpot na lamang bigla para manggulo sa atin. Ikaw, kabarangay, paano mo iniiwasan ang ganitong klase ng tao? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga tulad kong avid listener ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Krista. 36 years old at residente ng Marikina City. Kasama ko sa bahay ang Mr. kong si Alfred at ang dalawa naming chikiting. Pero hindi po love story namin ang isishare ko. Masasabi ko na 10 years ago ay naisip ko talaga na hindi na ako makakapag-asawa o ni boyfriend man lang dahil wala akong tiwala sa mga lalaki. Pero lagi akong hinihirita ng ate Jennifer ko na subukan ko pa rin daw na makipagkilala para naman magka-jowa na ako. Hindi naman sa hindi ako ligawin ng mga lalaki, sa katunayan ay nagka-boyfriend na rin naman ako noong college. Kaso 2 years lamang kami dahil pinagpalit niya ako sa pinsan ko na mas maganda at sexy daw sa akin. Hindi naman ako pangit, may pagka-chubby lang pero hindi rin ako nag-effort makipag-agawan. Dahil para sa akin ay hindi ko deserve na magmakaawa sa taong winalang hiya ako. Kahit na hindi ako perpekto ay mataas ang respeto at pagpapahalaga ko sa aking sarili. Pero nasaktan pa rin naman ako noon at naladala ko yon kahit na ilang taon na ang nakakalipas. Simula noon ay ekis na talaga sa akin ang mga lalaking gustong manligaw. Mas nag-focus na lamang ako sa trabaho ng mga panahong yon at kinalimutan ko na ang pakikipag-love life, Papa Dudut. Naku, malapit na ako mag-31. Ibig sabihin sa susunod na taon lagpas na ako sa kalendaryo. Bakit? Anong meron? Kasi hanggang ngayon wala pa rin akong asawa. May paligsahan ba? Syempre wala. Wala naman pala eh. Kumalma ka lang ate. Paano ako kakalma magta-31 na nga ako. Tapos wala pa rin akong asawa hanggang ngayon. Hindi naman requirement na mag-asawa ka na kung 31 ka na. Ay, hindi mo kasi naiintindihan sis. Sige nga, ipaintindi mo sa akin. Ganito kasi yon. Karamihan sa mga kaedad ko nagsisipag-asawa na. Meron nga may 2 o 3 anak na eh. Eh ako, ni boyfriend wala. Kaka-break mo lang 'di ba? Yun nga. Pero meron na uli akong kinakausap. Talaga? Oo. Ibang klase. Ikaw yung babaeng hindi nababakante.
Sa bagay, masyado ka ring ligawin pero sana naman yung magiging boyfriend mo ay hindi na loko-loko katulad nung ex mo, pati nung nakarang ex mo. Sana nga. Kalma ka lang kasi. Kung marami sa mga kaedad mo yung may asawan at mga anak, meron pa rin naman yung mga katulad naming single and happy. Ikaw pala. Anong ako? Don't tell me plano mo nang di mag-asawa niyan ha. Hoy, ipapaalala ko lang sa'yo na 26 years old ka na. College ka pa nung huling may pinakilala sa akin. Ang tagal na nun. Wala ka pa rin bang bagong natitipuhan? Wala kasi, focus ako sa trabaho ko. Hindi ka naman napapasaya ng trabaho mo. Napapasaya ako ng sweldo ko. Pero ano na, wala ka bang balak mag-boyfriend man lang? Baka nakakalimutan mo, di ka na bumabata. Hindi naman ako nape-pressure, ikaw lang ate. Kahit na, pag umabot ka sa edad kong to, maiintindihan mo yung pakiramdam na para kang nakikipaghilahan ng panahon sa kalendaryo. Kaya nga habang maaga pa lang, subukan mo na uli magjowa. Malay mo, for keeps na pala this time. Tinatamad kasi ako. Tinatamad? O takot ka lang uli masaktan? Kasama na yun. Marami akong what ifs eh. What if lokohin ulit ako katulad nung ginawa sa akin ng ex ko? What if tama ka, paano kung masaktan ulit ako? Ayoko na ulit maranasan yun. Tapos na ako sa sawi era ko. Matanong nga kita, gusto mo bang tumandang dalaga? Ate naman eh. Tigilan mo ako sa kagaganyan mo. Kung ako sa'yo, lalabas ako tuwing Biyernes ng gabi, sasama ako sa mga katrabaho kong gumimik. Alam mo namang hindi ako mahilig mag-bar. Subukan mo lang kahit minsan. Malay mo may makilala kang type mo. Kung ayaw mo naman, mag-install ka na lang ng dating app. Uso naman yun. Alam mo kung anong gusto kong gawin? Ano? Matulog. Sleep deprived kaya ako ate. Aga-aga ng pasok ko tapos minsan late na ako nakakauwi dahil sa heavy traffic. Ang boring mo naman, girl. Whatever you say. Dapat kasi gayahin mo ko. 2 buwan lang kung mag-move on. FYI, nakapag-move on na ako. Hay nako, bahala ka. Basta, sinabihan kita. Papadudot masasabi kong may point naman si ate sa mga sinabi niya sa akin. Wala namang masama kung subukan kong makipagkilala ulit dahil matagal na rin namang nangyari yung panluloko sa akin ng ex-boyfriend ko. In fact, hiwalay na sila ng pinsan naming yun. Ewan, baka karma na nila yon sa ginawa nila sa akin pero wala na akong pakialam sa kanila. Sinubukan pa ngang makipagbalikan ng ex ko sa akin pero nek-nek niya. Kaya lang kahit naka-move on na ako ng gusto ay atrasado pa rin ako. Dahil ang dami kong nababalitaang naghihiwalay na magjowa o mag-asawa lalo na sa opisinang pinagtatrabahuhan ko. At ang madalas na rason ay third party. At ang nagloloko ay mga jowa o asawang lalaki. Kung bakit kasi hindi na lang sila makontento sa mga karelasyon nila. O kung ayaw na nila, bakit hindi nila hiwalayan ng maayos? Gusto pa talaga nila yung mga niloloko sila. Alam kong hindi naman lahat ng lalaki ay ganon pero majority ay oo. Kaya tanong ko rin to sa mga lalaki bakit ganon? Ano bang meron? Exciting ba ang magloko? Magkasama kami ni Ate Jennifer sa apartment na nirerentahan namin at katulad ko ay single pa rin siya ng mga panahon na yon. Pero bago siya naging single ay nanggaling siya sa 2 breakup sa loob lamang ng 6 months. May naging boyfriend siya ng 1 buwan, nagloko kaya naghiwalay sila. Nag-move on siya for 2 months. May naging boyfriend ulit siya at nagloko na naman tapos nag-move on ulit siya for 2 months. Tapos may ka-talking stage na. Kung meron sigurong medalya para sa paramihan ng mga nagiging jowa ay pwede ko nang sabitan si Ate Jennifer. Sa bagay maganda kasi siya, sexy at makinis ang kanyang balat. Lapitin ang mga kalalakihan kasi walang taste pumili yung kapatid ko. Madali kasi siyang madala sa mga matatamis na salita kaya hindi na niya kinikilala ng mabuti yung lalaki. Katwiran niya, malapit na siyang lumagpas sa kalendaryo kaya kailangan na niyang makapag-asawa.
Sa kabila ng lahat ay mahal ko ang ate ko dahil siya na lamang ang pamilyang meron ako. Maaga kasi kaming naulila sa mga magulang nung sabay namatay sa aksidente ang parents namin. Tumira kami sa bahay ng tiyahin namin sa mother side sa Montalban, Rizal. Pero hindi rin naging maayos ang pakikitungo nila sa amin. Kaya nag-decide si ate Jennifer na huminto na lamang sa pag-aaral para magtrabaho. Nang nakaipon siya ay bumukod siya ng tirahan at kinuha niya ako. Bali nagrenta kami ng apartment sa Pasig habang nag-aaral ako. Malaki po ang utang na loob ko kay ate at masasabi kong mahal namin ang isa't isa. Kaya nga hindi rin ako nagkukulang sa pagpapaalala sa kanya na kilatisin ang mga lalaking manliligaw niya para maiwasang masaktan siya at lokohin. Nandito na ako. Oh, ang bilis mo naman, mahal. Sino ka? Ikaw, sino ka? Kapal na mukha mo. Para sabihin ko sa'yo, nakatira ako rito. Ikaw, sino ka? Nasaan Ako si... Ito. Uy, teka, bitawan mo yung hawak mong baseball bat. Naghahain lang ako, wag mo ako saktan. Masasaktan ka talaga sa akin kasi bigla-bigla ka nalang pumapasok dito sa pamamahay namin ng ate ko. Ate mo si Jennifer? Oo. May ginawa ka bang masama sa kanya? Sabihin mo, anong ginawa mo sa kanya? Wala akong ginagawang masama sa kanya. Hala, Krista! Ibaba mo nga yung hawak mo! Santisimang babae to! Ate, oh my gosh, buhay ka ate. Ha? Ano ba kasing akala mo? Akala ko may ginawang masama sa'yo yung lalaki na yan eh. Hindi ako masamang tao. Sino ka ba kasi? Tsaka, bakit ka nasa apartment namin at nakikialam ng mga gamit namin? Teka, isa-isa lang ang tanong. Mahina ang kalaban. Kumalma nga muna tayo, okay? Upo muna tayo. Ayokong kumalma at ayokong umupo hanggat di ko nalalaman kung sino yung lalaki na yan, ate. Hindi mo kailangang sumigaw. Naririnig kita. Sino ba kasi yan? Ikaw ba nagpapasok dyan? Oo, pasensya ka na kasi hindi ko agad nasabi sa'yo na may bisita ako. Siya si Resty, boyfriend ko. Boyfriend mo? Oo, pumunta siya rito kasi sabi ko ipapakilala ko na siya sa'yo. Ayan o, nag-effort pa nga siyang magluto kaso naubusan tayo ng soft drink sa ref. Kaya lumabas muna ako para bumili. Di ko naman alam kamuntik mo na siyang paluin ng baseball bat dyan. Sino ba naman kasi hindi matatakot? Hindi ko naman siya kilala. Sana kasi inabisuhan mo muna ako ng mas maaga na may bisita ka pala. Kaloka ka rin, ate. Sensya na, huwag ka na ma-high blood. Sige ka, baka sumakit batok mo. Ay, nako. Pasensya ka na, Resty. Masyadong mainit tong kapatid ko. Sana di ka niya natakot ha. Mabait naman yan. Nagulat lang talaga. Naku, wala yun. Cute nga sa mga babae yung ganun eh. Yung magugulatin. Anong sabi mo? Ang sabi ko, kumain na lang tayo. Baka lumamig tong hinaing ko, sayang naman. Baka kumunat, lalo na tong crispy pata. Bawal ka niyan, Krista. Baka lalo kang ma-high blood. Ewan ko sa'yo, ate. Kasalanan mo naman kung bakit eh. Aba, ako pa nasisi. Ay, pero sorry na kasi. Kumain na lang tayo, medyo nagugutom na rin ako. Ikaw ba, di ka pa gutom? Gutom na rin. Nalipasan na nga ako. Kayo na lang hinihintay ng mga pagkain dito sa mesa. Tara na. Papadudot, tandang-tanda ko pa kung gaano ako nainis kay ate ng mga panahong yon. Dahil hindi man lang niya ako inabisuhan na meron siyang bisita. Buti na lamang at hindi ko naihampas kay Resty yung baseball bat namin ni ate sa bahay na pang self-defense. Matapos nga ang komosyon at nang humupa na ang lahat ng emosyon ay nakikita ko naman na masaya si ate Jennifer sa newfound love life niya. Katulad na ulit siya noong dati na palaging nakangiti. Masaya ako kapag masaya ang kapatid ko dahil deserve naman niyang mahalin at alagaan ng isang lalaki. At kung nahanap na niya ang mga katangiang yon kay Resty ay ayos na rin yon sa akin. Kaya nga sinusuportahan ko na lamang siya sa relasyon nila hanggang sa may nalaman ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, sinabi sa akin ni ate Jennifer na hiwalay na raw si Resty sa misis niya.
at nasa poder ng babae ang mga anak na sinusustentuhan na lamang niya. Pero dahil hindi pa annulled ang kasal nila ay lumalabas, nakabit ang kapatid ko kaya medyo tumaas ang kilay ko, Papa Dudut. Pero tinikom ko na lamang ang bibig ko at hindi na nagsalita pa since tiwala ako sa sinabi ni ate na alam naman daw ng misis ni Resty na may karelasyon na siya. In fact, meron na ring jowa yung babae ng mga panahong yon. Lumipas pa ang ilang mga linggo at napansin kong dumalas ang pag-uwi ni Resty sa apartment namin. Bagay na nung una ay wala namang kaso sa akin pero nang tumagal ay medyo nainis na ako. Ang siste, sa amin na siya umuuwi mula sa shop na pinagtatrabahuhan niya bilang aircon technician. At ang hindi ko lang gusto ay yung pakiramdam na nawawala na ako ng privacy sa sarili naming pamamahay. 2 lamang ang kwarto na nirerentahan namin. Sa akin yung isa pero maliit lang yon, kaya sa sana ako tumatambay kapag nasa apartment ako. Kaya lang dahil kasama na namin si Resty, madalas silang nasa sala ng ate ko para manood ng TV at mag-bonding. Ayoko namang makisali sa kanila kasi moment nila yon, kaya nagkukulong na lamang ako sa kwarto habang nagsi-cellphone hanggang sa makatulog. Pero aminado kong nami-miss ko na rin yung dati naming bonding ng ate ko, Papa Dudut. Wala yata si Kuya Resty. Oo kasama niya yung mga anak niya. Birthday kasi ng panganay nila kaya sineselebrate nila dun sa bahay ng dati niyang misis. Misis niya pa rin yun kasi di pa sila annulled. Tsaka, sure ka ba talaga na walang sabit yung boyfriend mo? Tingnan mo, imbis kasama mo ngayon nandun sa pamilya niya. Birthday nga kasi ng panganay nila kaya nandun siya. Pagkatapos dun uuwi na rin naman siya. Okay na rin pala na wala si Kuya rito kasi namimiss na kita ka bonding. Lagi mo na lang kasi siya kasama, nakakatampo na tuloy. Ay, wag ka nang magtampo. Matagal-tagal din naman tayong magkasama Saka malaki ka na. Baka sign na to para humanap ka ng lalaking makakasama mo rin lagi. Ayan ka na naman. Pipilitin mo na naman ako mag-boyfriend. Masarap kasi magkaroon ng boyfriend, kaya humanap ka na rin. Hindi naman ako naghahanap. Kaya nga maghanap ka na. Sipagan mo kasi may itsura ka naman. Maganda ka, mana ka sa akin. Kaya sigurado ko na meron kang mabibingwit. Hay nako ate, puro ka namang ganyan. Bigla na tuloy akong tinamad na makabanding ka. Ikaw naman, pinapaalalahanan lang naman kita. Masarap kaya sa pakiramdam na magkaroon ng katuwang sa buhay. Paano mangyayari yan kung di ka nakikipagkilala? Huwag ka na kasi matakot. Alisin mo na yung mga what if sa isip mo dahil di lahat ng lalaki katulad ng ex-boyfriend mo. Sa bagay, may point ka rin naman. Masyado ko kasing hinusgahan lahat ng kalalakihan na katulad ng ex-boyfriend ko o ng mga ex mo na manlolokot manggagamit. Basta ako, iniisip ko na lang na kaya kami di nagkatuluyan ng mga ex ko kasi paraan yun ni Lord para ilayo ako sa mga manlolokong katulad nila. Kaya mabilis ako nakaka-move on kasi ayos na rin sa akin. Kung hindi kami nagkahiwalay, di ko makikilala yung Kuya Resty mo. Talagang in love ka sa kanya, no? Oo naman. Para sa akin, siya na yung lalaking gusto kong makasama habang buhay. Ganon kadaling naisip mo yan, wala pa nga 1 buwan simula nung maging kayo. Kailangan pa bang mag-1 buwan kami para masabi kong siya na, yung the one for me? Oo naman. Ayan ka na naman sa ugali mong hindi kinikilatis mabuti yung nakakarelasyon tapos sa huli, iiyak-iyak ka Ano pa bang klaseng pagkilatis gusto mong gawin ko kay Resty nung una pa lang naman naging honest na siya sa akin. Sinabi niya na hiwalay siya sa misis niya at may mga anak sila. Para sa akin, green flag yun. Pero nag-aalala pa rin ako kasi wala pa rin kasiguruhan yung pinasok mo Alam mong hanggat hindi pa napapawalang bisa ang kasal nila, hindi kayo pwedeng magpakasal. Alam ko naman yun. Pero naniniwala ako sa sinabi ni Resty na aasikasuhin din niya yung annulment papers nila ng asawa niya.
Medyo gipit lang siya ngayon kasi nagsusustento siya sa mga anak nila. Pero pinag-iipunan naman daw niya. Kaya wag ka nang mag-alala. Sana nga, kasi matagal pa naman process ng annulment dito sa atin. Tapos magastos din. Baka lang mainip ka sa paghihintay kung kailan kayo pwedeng ikasal. Pangarap mo pa naman yun, diba? Oo, pero ganun talaga. Alam ko naman tong pinasok ko sa kamahal ko eh. Kaya willing to wait ako. Okay, pero wag na muna natin pag-usapan yun. Since tayo lang naman dalawa ngayon, labas tayo para kumain. Libre ko. Talaga? Gusto ko yan. Sakto, nagkikrave pa naman ako ng Korean food ngayon. May alam akong masarap na Korean restaurant, kaya magbihis ka na para makaalis na tayo. Sige, sige. Excited na ako. Papadudot kahit na sinabi sa akin ni ate na huwag na akong mag-alala, na alam niya ang ginagawa at pinasok niya, nang sagutin niya si Resty bilang kapatid ay hindi pa rin nawala yung pag-aalala ko na baka walang patunguhan ang paghihintay niya. Hindi naman sa pinangungunahan ko ang mangyayari pero ang labo kasi talaga nakasal pa rin si Resty sa asawa niya. Sabihin niyo na akong praning pero naisip ko na paano kung bigla na lamang pagdiskitahan ng asawa ni Resty ang ate ko. Ayoko mag-isip ng advance pero nakakatakot yon pag nagkataon. Kaya nga hindi na ako nagdalawang isip pa na sabihin yon kay ate Jennifer. Bagay na na-appreciate naman niya at pinagpasalamat sa akin. Pero sa huli pinaalalahanan ulit niya ako na huwag nang masyadong mag-alala. Dumaan pa mga araw at nagsimula na akong mabad trip sa madalas na pananatili ni Resty sa apartment namin. Lalo na at hindi naman siya malinis na tao. Ang kalat niya sa mga gamit niya. Ultimo pinagkainan ay hindi niya mahugasan. Kapag nagluluto siya para lang sa kanila ng ate ko since inaasahan na nila na kumain na ako sa labas. Si ate rin ang naglalaban ng mga damit ni Resty. Sa isip ko ang kapal naman ang mukha ng lalaking yon. Parang nakahanap siya ng instant labandera. Madalas okupado nila ang sala kaya pakiramdam ko ang liit na lamang ng space ko sa apartment namin. Lugi ako kasi nag-aambag ako ng pambayad samantalang siya ay wala talagang inaabot ni 5 duling. Ang alam ko ay meron naman siyang nirerentahang apartment din kaya bakit sa bahay namin siya nakikipagsiksikan. Nababanas na ako pero sinolo ko na lamang dahil baka makapagsalita ako ng hindi maganda. Pero sinusubukan talaga ng kapalaran ang pasensya ko. Nandito na ako! O Krista, kumusta? Kuya Resty? Bakit parang nakakita ka ng multo? Ano ka ba? Ako lang to. Hindi ko lang naman kasi expected na nandito ka. Akala ko kasi busy ka sa mga anak mo eh. Tapos na birthday celebration ng anak ko. Nagkataon lang na kinabukasan, may Children and Parents Day sila sa school kaya pumunta kami ng mama niya. Nasan pala si ate? Lumabas lang, may binili. Ah, okay. Sige, pasok na ako sa kwarto. Teka Krista, sandali lang. Ha? Bakit? Napapansin ko kasi kapag tayong dalawa lang, lagi kang umiiwas. May problema ka ba sa akin? Wala naman akong problema sa'yo, kuya. Sana nga, ganun talaga. Sa amin ng ate mo, sa relasyon naming dalawa, may problema ka ba? Since natanong mo na rin naman, sige, sasagutin ko na. Yung totoo, wala naman sanang problema sa'yo. Sa relasyon nyo, okay kayo ni ate, kumbaga swa kayo sa isa't isa. Nakikita ko naman kung gaano kanya kamahal at ganun ka rin naman sa kanya. Pero naisip ko lang kasi na hindi ba dehado kapatid ko dahil kasal pa kayo ng asawa mo? At may ganyan pa kayong ganap, yung bang kapag kailangan kayo ng mga anak nyo, aakto ulit kayo na parang mag-asawa pa rin. Tsaka may plano ka bang pakasalan si ate? Kasi kung wala, aba… Sandali, kumalma ka lang. Sorry, nadala lang ako. Naiintindihan ko naman, kaya nga willing akong sagutin mga tanong mo. Pero pwede bang maupo ka muna? Huwag kang sumandal dyan sa pinto. Tabihan mo ako rito sa sofa. Ha? Hindi na, ayos lang ako dito. Kanina pa ako nakaupo sa opisina eh. Gusto ko naman tumayo muna. Sure ka? Kasi maluwag naman tong upuan, no?
Kasyang-kasya yung makurba mong balakang. Anong sinabi mo? Pakiulit nga. Ang sabi ko, ang sexy mo. Pasensya na pero hindi ko gusto yung sinabi mo. Sa totoo lang ang bastos ng dating. Oh, relax ka lang. Hindi naman kita binabastos. Masyado mo lang binibigyan ng kulay yung sinabi ko. Tsaka, bakit ka ganyan? Yung ibang babae nga natutuwa pag sinasabihan silang sexy pero ikaw nagagalit. Kaya siguro wala ka pa ring boyfriend kasi… For your information, ibahin mo ako sa mga babaeng sinasabi mo. Ang tawag doon, pagiging conservative. One more thing, walang kinalaman yon kung bakit wala pa akong boyfriend. Personal choice ko yon, kaya wag kang magsalita dyan na parang kilalang kilala mo na ako. Bakit ka ba nagagalit? Pinapaupo lang naman kita. Ibig sabihin nun, concerned ako kasi ayoko mangalay ka dyan kakatayo. At sinabi ko ng ayos lang ako, 'di ba? Sana doon palang tumigil ka na. Uupo naman ako pag nangalay mga binti ko, hindi mo na ako kailangang sabihan, no? Tingin mo sa akin, bata? Grabe ka naman, sobrang init naman ang ulo mo. Hindi mainit ang ulo. Bakit nakaharang ka sa pinto, Krista? Ate, ikaw pala. Dahil nandyan ka naman, tulungan mo na lang ako magbuhat nitong bitbit kong soft drinks. Dami kasi. May promo dun sa pinuntahan kong convenience store kaya bumili na ako ng 2 buy 1 take 1. Grabe naman, parang pang 2 linggong supply natin to 2 linggo ka dyan, pang-4 na araw lang yan. Favorite kaya ng Kuya Resty mo yung soft drinks kaya nga dinamihan ko na. Di ba, baby ko? Oo, baby ko. Lika nga rito, payakap nga ako. Buti pa tong baby ko di masungit. Di tulad ng isa dyan. Papa Dudut, hindi na nasagot ni Resty yung mga tanong ko sa kanya. Pero wala na akong pakialam pa. Hindi ko na rin kasi nakontrol ang bibig ko kaya napagsalitaan ko na siya matapos niyang magkomento ng ganon. Kahit boyfriend siya ng ate ko ay wala pa rin siyang karapatan kasi hindi naman kami close. Oo, suportado ko ang relasyon nila pero naiilang pa rin ako sa presensya niya. Saka tama ba yung magkomento siya tungkol sa pisikal na katangian ko? Parang hindi niya girlfriend ang ate ko Para sa akin ay napakawalang respeto niya sa ate ko at sa akin mismo. At panghuli ay pagod na akong manahimik pa. Ayokong isipin niya na ayos lang sa akin na pagsalitaan niya ako ng mga ganon dahil hindi lamang ako umiimik. Pero matapos ang pagkakataon na yon ay hindi pa tumigil si Resty sa pagkomento ng kung ano-anong magagandang katangian na nakikita raw niya sa akin. Lalo na sa katawan ko. Ewan ko kung hindi niya ba naiintindihan yung pagsaway ko sa kanya nung unang beses niyang ginawa yon o sadyang nangaasar lamang siya. Akala niya yata katulad ako ng ibang babae na madadala sa mga papuri. Tulad ng sinabi ko ay mataas ang respeto at pagpapahalaga ko sa sarili ko. Hindi ko kailangan ng validation mula sa ibang tao. Lalo na sa kanya. May pagkakataon na namamanyakan ako ng sobra sa tingin niya at nahuli ko pang dinidilaan niya ang labi niya matapos akong sabihang sexy at malaman daw ang puwetan. Kaya nga nag-decide akong sabihin yon sa ate ko. Pero hindi ko akalain, Papa Dudut, na sasabihan niya ako ng filingera at mang-aakit ng boyfriend ng my boyfriend. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, masakit po sa akin na sabihang filingera at mga akit ng ate ko lalo pat walang katotohanan ng mga sinasabi niya laban sa akin. Bukod sa hindi ako ganong klase ng babae ay mahal ko ang ate ko at hindi ko siya kayang saktan ng ganon at higit sa lahat ay hindi ko tipo yung mga lalaking malisyosong tulad ni Resty. Kung hindi lang ako nasaktan, nainis din ako kaya hindi lang ako nasaktan, nainis din po ako at nainsulto. Yun kasi ang unang beses na nagsalita ng ganon sa akin si Ate Jennifer at ni sa hinagap ay hindi ko naisip na posible kaming mag-away dahil lamang po sa isang lalaki. Kaya nga napansin ko na lamang na ang lapad ng ngisi sa akin ni Resty pagkatapos ng usapan naming yon ni ate. Siguro expected niyang hindi ako kakampihan ng ate ko kasi na brainwash na niya. Nanggagalaiti ako ng araw na yon pero pinakalma ko pa rin ang sarili ko.
Baka kasi lalong lumala ang iringan namin ng kapatid ko nang dahil lamang sa boyfriend niya. Kaya lalo akong nag-set ng boundaries. Hindi na ako nakikipag-usap sa kanilang dalawa kapag nasa apartment ako. Hindi na rin ako lumalabas ng kwarto at madalas ay nagpapalipas ako sa place ng friends ko para lamang hindi sila makitang dalawa. Pero isang gabi habang natutulog ako sa kwarto ng apartment namin, ay bigla na lamang akong nagising, Papa Dudut. Kinis talaga. At ang bango pa. Lambot talaga ng hita mo, Krista. Ang sarap sigurong halik-halikan ito, no? Masubukan nga. Anong ginagawa mo? Wala pa, gagawin pa lang sana. Hahalikan ko sana tong hita mo kasi nanggigigil ako. Kaso, nagising ka eh. Lumayo ka nga sa akin! Bakit mo ako sinipa sa mukha? Ate Jennifer! Nahihilong ko. Ate! Huwag ka nga maingay. Tinadya ka mo na nga ako sa mukha Nakuha mo pa mag-iskandalo. Anong nangyayari rito? Bakit ka sumisigaw, Krista? Ha? Resty! Napano ka? Bakit dumudugo yung ilong mo? Paanong di dudugo? Tinadya ka nito. Magaling mo kapatid yung ilong ko. Ano? Bakit mo ginawa yun sa Kuya Resty mo, Krista? Seryoso ba yan? Mas concerned ka pa sa nangyari sa demonyong yan? Pero di mo man lang ba itatanong kung bakit ko ginawa yun, ate? Ano ba kasing dahilan mo? Yung boyfriend mo kasi, ginapang ako! Ginapang? Anong ginapang? Anong ginawa mo sa kapatid ko, Resty? Wala akong ginagawa sa kanya. Siya nga itong may ginawa sa akin Tingnan mo. Nagdudugo ilong ko Punasan mo nga yung ilong mo, dali! Gamitin mo yung damit mo tapos tumingala ka para hindi na lalong tumulo. Ate, nahuli ko siya na nasa paanan ko. Hahalikan niya na sana yung mga hita ko kaso bigla ako nagising. Pero hindi ganyang klaseng tao si Resty. Anong hindi? Ginawa niya na nga sa akin. Huwag mo sabihin na mas kinakampihan mo pa yung boyfriend mo kaysa sa akin na kapatid mo, ate. Kitang-kita naman na bayolente ka. Ako yung nasaktan mo kaya tama lang nakampihan ako ni Jennifer. Huwag ka nang sumabad, manya ka. Akala mo ba hindi ko napapansin mga tinginan mo? Mga salitaan mo na ang lakas makabastos? Pinagsakasabi mo. Imahinasyon mo lang yon. Lasing ako kaya akala ko ikaw si Jennifer. Mali pala yung napasok kong kwarto. Ngayon matino na ako. Nawala kalasingan ko dahil sa tadyak mo. Oh, yun naman pala eh. Lasing lang Kuya Resty mo, hindi niya sinasadya yung nangyari. At talagang naniniwala ka sa lalaking yan, ate? Kasasabi ko lang na ang manyak niya tumingin at nakakabastos din magsalita. Ikaw naman kasi may kasalanan. Sana kinandado mo kwarto mo para hindi nagkamali ng pinasok si Resty. Saka tungkol naman dyan sa mga sinasabi mong manyak tumingin at bastos magsalita, tama ang kuya mo, imahinasyon mo lang yun. Baka akala mo lang gusto ka ng boyfriend ko kaya nag-iimbento ka na lang dyan. Ate Jennifer naman! Ako yung agrabyado dito, ako yung kapatid mo kaya ako dapat yung kampihan mo. Hindi sa lahat ng pagkakataon kakampihan kita. Saka wag kang ang feeling agrabyado dyan. Simpleng issue pinapalaki mo. Simpleng issue ba yung muntik na akong gahasain ng boyfriend mo? Hoy! Malaking paratang yan Hindi kita pinuwersa o kung anuman. Hindi ka rin nasaktan. Kaya saan ang galing yung sinasabi mo? Tsaka bakit naman kita pag-iinteresan? Hindi naman kita gusto. Baka akala mo may gusto ko sa'yo. Hoy, nagkakamali ka para sabihin ko sa'yo, loyal ako dito sa ate mo. Kapal talaga ng mukha mo! Ikaw ang makapal ang mukha. Tama naman si Resty, akala mo may gusto siya sa'yo pero ang totoo, ikaw ang may gusto sa kanya. Ate naman! Akala mo di ko napapansin mga panakaw mong tingin sa boyfriend ko? Wala akong gusto sa boyfriend mo. Hindi ako naniniwala sa'yo. Nung una pa lang sinabihan na kita na humanap ka ng iyo at wag na wag mong agawin yung akin. Napakalandi mo! Papa Dudut, nagkapatong-patong na lamang ang lahat ng tampo at sama ng loob ko kay Ate Jennifer at sumabog na nga ng gabing yon. Sino ba naman kasing matinong kapatid ang kakampihan ng karelasyon niya na muntik ng pagsamantalahan ng kapatid niya? Kaya nga sobra ang galit at dismayado ko ng husto kay ate dahil sa ginawa niya sa akin.
Pakiramdam ko ay nawala na ako ng kakampi at tagapagtanggol sa sarili naming pamamahay. Takot na takot ako ng gabing yon kaya hindi rin ako nakatulog ng mas maayos. Kinabukasan ay kinausap nila ako at humingi ng tawad si Resty dahil hindi naman daw niya talaga sinasadya. Lasing siya kaya hindi niya napansin na kwarto ko yung napasok niya. Nasa impluwensya lamang siya ng alak at bahagyang nawala sa sarili. Pinagsabihan din ako ni ate na kung ikinandado ko raw ang kwarto ko ay hindi makakapasok doon ng boyfriend niya. Akala ko ay magsusorry si ate Jennifer sa mga sinabi niya sa akin nung nakaraang gabi pero nagkamali ako. Mukha silang napilitan lamang na kausapin ako kaya nasabi ko sa sarili ko na hindi na talaga ako dapat magtagal sa apartment namin. Ang masakit lang ay mukhang ako talaga ang dapat umalis dahil apartment yon ng ate ko. Hindi nga ako nagkamali dahil nung sumunod na araw, kinausap ako ni ate Jennifer para sabihin kailangan ko ng bumukod kasi may plano na silang magsama ni Resty ng permanente. Hindi na ako nakipagtalo pa dahil pagod na ako. Sa halip ay sumang-ayon na lamang ako at mabuti na lang dahil una nang inalok sa akin ng kaibigan kong babae na samahan ko siya sa nirerentahan niyang kwarto dahil mag-isa lamang naman siya doon. Umalis ako sa amin kahit na malaki pa rin ang tampo ko kay ate Jennifer. Hindi ko pa rin kasi matanggap na mas pinili niya ang Resty na yon kesa sa akin na sarili niyang kapatid. Mabilis na lumipas ang 3 buwan. Nagkabati na rin naman kami ni ate. Nawala na rin yung tampo ko sa kanya lalo na nung nag-reach out siya sa akin para humingi ng tawad after 2 months. At kahit late na niyang na-realize yun ay hindi ko rin naman siya natiis. Sa katunayan ay binibisita ko pa rin si ate sa apartment namin pag wala ang kinakasama niya. Belated happy birthday, ate. Pasensya ka na kung hindi ako nakapunta sa actual birthday mo ah. Busy kasi sa trabaho eh. Okay lang naman. Ayoko ring makaabala sa'yo. Hindi ka naman abala. Tsaka expected ko na masaya ka naman nung araw na yun kasi kasama mo si Kuya Resty. Yung totoo? Iyak lang ako ng iyak nung birthday ko. Ha? Bakit? Ano nangyari? Yung kuya mo kasi, nahuli kong nambababae. Ano? Ang kapal naman ng mukha niya. Sino yung babaeng yon? Kilala mo ba? Oo, syempre. Yung misis niya. Oh my gosh! Nabasa ko kasi usapan nila sa text message. Ang sweet nila tapos nagpaplano pa sila ng bakasyon kasama mga anak nila. Mukhang nagkabalikan na sila. Kaya nanlalamig na siya sa akin. Yan na nga bang sinasabi ko. Loko talaga yung boyfriend mo. Hindi ko na siya boyfriend. Nakipaghiwalay na ako sa kanya last night lang. Pinalayas ko na rin siya rito sa apartment ko kaya ako na lang uli mag-isa rito. Ay, ganun ba? Pasensya ka na ate. Nakakagulat pa rin kasi akala ko talaga wala na siyang feeling sa misis niya eh. Tapos biglang meron pa pala. Akala ko rin eh. Pero nung kinumpronta ko siya, sabi niya sa akin na may mga na-realize daw siya. Di ko na inalam kung ano kasi baka sumakit lang ulo ko. For sure, sasabihin lang niya na mas mahal niya talaga asawa niya. Kaya gusto niya uli na magkabalikan sila. Eh, akala ko ba may jowa rin yung asawa niya? Nalaman daw niya na ginagamit lang nito yung lalaki para pagselosin siya. Ay wow! Ang romantic naman. Kaya nga eh. Nakakabwisit, diba? Hindi lang nakakabwisit, nakakagigil din. Grabe ha, sarap suntukin sa mukha. Buti na lang talaga wala na siya rito sa apartment mo. Oo nga eh. Nalulungkot lang ako kasi mahal ko na siya. Tapos umasa ako na may future kami pero mukhang tama ka. Wala at hindi rin naman niya ako ganun kamahal. Ang mali ko lang, masyado akong nabulag sa nararamdaman ko sa kanya. Mas pinili ko pa nga siya sa'yo na sarili kong kapatid eh. Sorry talaga, Krista.
Sorry kasi di ako naniwala sa sinabi mo noon. Dapat ako yung nagtanggol sa'yo kasi ate mo ko, kaso hindi. Pinagbintangan pa kita at sinabihan ng kung ano-anong masasakit na salita. Tapos pinalis pa kita sa apartment natin para lang makasama ko yung mokong na yun. Nakaraan na yun, ate. Tsaka, napatawad na rin kita. Hindi naman kita kayang tiisin kasi mahal kita eh. Nahihiya pa rin ako sa'yo kasi hindi ako naging mabuting ate. Lahat naman nagkakamali. Oo, nagalit ako sa'yo noon pero mas magaan pa rin sa loob ko yung patawarin ka. Sana lang, di na maulit yun sa mga susunod mo pang makakarelasyon kasi baka masabunutan talaga kita. Buti na lang talaga hindi ako ganun kamaldita nung gabing yun. Pero sana sinabunutan mo na lang ako para nagising ako sa kahibangan ko nung gabing yun. Pero naisip ko sana yung boyfriend mo na lang sinabunutan natin eh, para nadagdagan sugat niya sa ilong. Hoy, bayolente ah! Siyempre! Oh, wag mong sabihin na pinagtatanggol mo pa rin yun. Hindi na no, kaya nga pinalayas ko na siya rito. Anong akala niya sa akin magmamakaawa sa kanya? Nek-nek niya! Yan ang gusto ko sa'yo, matapang ka talaga. Pero mas matapang ka. Narealize ko nga mga sinabi mo sa pagmamadali kong makapag-asawa. Kung ano tuloy ugali ng mga lalaking nagiging boyfriend ko. Dapat kasi kinikilala ko munang mabuti, hindi ako nagmamadali para iwas din sa pagkakamali. Apply mo na lang yan sa susunod para hindi ka na masaktan. Sige, pero saka na yon. Ayoko munang mag-boyfriend. Wow! May lagnat ka ba? Wala naman, bakit? Bago kasi yan sa pandinig ko eh, yung ayaw mo na munang mag-boyfriend. Not so you! Ewan ko sa'yo. Basta. Salamat kasi pinatawad mo ko. Salamat dahil nandyan ka. Walang anuman, basta tandaan mo nandito lang ako. Hindi lang tayo mag-ate, mag-best friend din tayo. Naiiyak tuloy ako. Hoy, wag ka nga umiyak. Lumabas na lang tayo para kumain. I-celebrate na natin birthday mo dahil hindi mo deserve umiyak sa isang manloloko. Papadudot lumabas kami ni Ate Jennifer para kumain sa paborito niyang restaurant kung saan kami nagkwentuhan, nagtawanan at nag-iyakan. Hinayaan ko lamang siyang ilabas ang lahat ng sama ng loob niya para naman wala na siyang daladala sa dibdib niya. Kahit naman kasi papaano'y minahal niya pa rin ang Resty na yon. Nung pauwi na kami, sinabi ni ate na malulungkot na naman siya sa pag-uwi niya kasi mag-isa lamang siya sa apartment. Kaya nga nag-decide akong sumama sa kanya. Bago matulog ay nanood kami ng pelikulang nakakaiyak hanggang sa antukin kaming magkapatid. Hindi nagtagal ay bumalik ako sa apartment namin ng ate ko. Masaya ako kasi kahit papaano ay nakakapag-move on na ang ate ko mula sa hiwalayan nila ni Resty. Nakatulong din ang pagkuha niya ng short-term course tungkol sa pag-housekeeping dahil pangarap daw niyang makapagtrabaho sa hotel. Nabakante kasi si ate isang buwan bago sila maghiwalay ni Resty matapos magsarado ang pinagtatrabahuhan niyang restaurant. Masaya naman ako dahil nakikita kong nag-i-enjoy siya sa ginagawa niya. Sa kasalukuyan, papadudot ay nasa Germany na ang ate Jennifer ko dahil nakakilala siya ng isang mabait na aliman na siyang napangasawa niya. Tapos doon sila nakatira ngayon pero lagi pa rin naman kaming nag-uusap ni ate sa video call. Masasabi ko na mas naging close kami ngayon kahit na milya-milya na ang layo namin sa isa't isa. Tapos ako naman ay nakapag-asawa na rin sa katauhan ni Alfred at nandito na kami ngayon sa Marikina. Last year ay nag-resign na ako sa pinagtatrabahuan kong opisina dahil inaasikaso ko ang plano naming negosyo ng mister ko habang hands-on sa mga anak namin. Kahit simple lang ang buhay namin, masasabi ko papadudot na masaya ang buhay namin. At yun ang lagi kong pinagpapasalamat sa Diyos. Hanggang dito na lamang po papadudot ang sulat ko at maraming salamat po. Sakaling mapili po ninyong i-area ang storya ng buhay namin ng ate ko.
Sana'y kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless sa programa ninyong Barangay Love Stories, ang inyong kapuso at kabarangay forever, Krista. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever.